Oh! Mali! Oh! Alright mga kapay, welcome muli na naman sa ating YouTube channel mga kapay. At siyempre magpapalaro na naman ako ngayon mga kapay sa mga bata mga kapay para maging masaya naman ang kanilang buhay. Diba? Bukod dyan, may premium din silang matatanggap mga kapay. At kunti lang basta masaya. At siyempre may pangbaon din sa school mga kapay. At siyempre ang gagawin namin mga kapay, ito, may dalang helmet para ilagay sa ulo niya yung helmet, di ba? Para sa ulo naman talaga yung helmet. Pagkatapos mga kapay, may mga bata rin dito sa likuran niya mga kapay. Ayan, kaya ganyan, mga kapay, nakaupo siya. Tapos yung mga bata dito sa likuran niya. Tapos, patukan yung ulo niya mga kapay. Pero may helmet naman mga kapay, kaya hindi siya masasaktan. Ngayon mga kapay, hulaan niya kung sinong pumalo sa kanya mga kapay. At siyempre, pag nahulaan niya kung sinong pumalo mga kapay sa kanyang ulo, mayroon siyang premyo mga tatanggap mga kapay. Bawat nahulaan niya mga kapay, may 5 piso na kanyang matatanggap na premyo para magkaroon na naman siya ng pangbaon sa school pinabukasan mga kapay. Alright! Ready na ba kayo? Ready na? Okay, ready! Okay, ready na ha? Ilan ba kayo? 1, 2, 3, 4, 5. Alright mga kapay! Bago. Anin sila mga kapay. Pero bago mga katupay, mag-umpisa ang ating palaro. Siyempre mga katupay, inanyahan ko kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel para naman umangat-angat ng konti ang aking channel mga katupay dahil napakababa po talaga. Ano ba yan? Siyempre para madagdagan din yung mga pa-preview ko sa kanilang bawat palakad ng gagawin mga katupay. Subscribe mga katupay at siyempre pasuportan natin yung YouTube channel, pa-click na button bell at click all para maging updated ka sa i-upload kong mga video at mga iba ko pang mga pakulong at palaro sa ating mga bata mga katupay. Alright! Ready na! Bawal tanggalin. Ayan. Hulaan mo, sino? Mali. Ulit. Okay, sige. Mali. Okay. Oh. Tama! May 5 piso. Bigyan natin 5 piso mga tupay. Oh, 5 piso. Okay, next. Mali. Ay, yan na. Wala na gada. Oh, preview. Oh. Okay. So, ready? Mali. Tama. Oh, say. Premyo. 5 piso. Okay, go. Mali. Oh. Mali. Mali. Yes. Oh. Pera, premyo. Okay.
Naka-stay lang kayo. Naka-stay lang kayo dyan. Naka-stay. O, Shay, Shay! Kuya, dati mo na bibigyan. Kuya, preview mo. Ano? Preview mo saan? Oh. Ano ba yung ulo yung mga video? Ha? Kuya, sa talking. Game. Huwag na kayo tumakbo. Okay, nakadalawa na si Reza. Oh. Alright. So, Ayos kasi pwesto. Ayos pwesto, guys. balik sa pwesto. Ayos pwesto. Game, game. Ready na ba? Ako na lang. Oh, kaya kaya. Ibaba ko. Sasabi na na yung mali. Mali. Oh! Ayaw pala. Hindi na ako pinakapalo. Ah. Sino? Mali. Bu. Ah! Wag na tumakbo. Wag na tumakbo. Mahalat na eh. Mahalat na. Pag umalis. Pag umalis kasi mahalat na eh. Oh. Tiro. Dapat pag saan kayo nakatayo, dyan lang. Oo. Wag nang umalis pag ano. Ano? Sino ba yun? Ha? Kaya nga dapat ano. Oh. Oh. Ano, nagkarami na si Zay. Kara. Kara, nakarami na. Oh. Dapat din na kayo alis pag talo nyo. Di na alis. Mali. Tumakbo eh. Lahat nagalata na. Tumatakbo eh. Giro. What? Oh. Mali. Ha? Umiyak? Hindi na umiyak yan. Oh. Basta naglola ko, sunduyan ko. Mali. Oh. Mali. Mali. Siya yung una. Oh. Mali. Isa lang kung sino yung ano. Tama. Oh, bigyan natin 5 piso. 5 piso. Okay. Tumira. Sabi niya Ivan. Bakit sabi niya Ivan? Kasi wag mo na sasabihin. Oh, dalawang tama na lang. Oh. Ano? Pang last na lang to, last. Wala na tayong 5 piso. Last na lang ha. Ha? Mataas ng video natin. Mataas na. Oh, last na lang yan. Mali. Oh. Wala na. Last na lang yun. Wala na ang bariya. Pabarihan ko Tapos na. Kahit bente na kuya. Pabarihan ko kuya. Dali. Please guys. Okay. Uy, wala na. Oh. Sino kahula? Sino? Oh. Kumain pa. Oh, sino? Ako.
Sino? Papatayan na nga ako na. Ako nga. Sino? Mali, mali. O, talikod. O. Mali, mali. O. Maganda pag malak-malak. O. Sino? Gantiin mo yung pag nalaman. Mali, mali. Ah. Say. Oh! Mali! Oh! Mali pa rin! Oh! Mali pa rin! Mali! Oh! Okay na to! Naulaan na! Naulaan! Ay, premyo! Premyo! Galing nga! Okay! Okay, go! Wow! Dalawang pumalo. Dalawang pumalo. Oh. Sino? Sino? Ah, oh, mali. Mali. Ha? Taira. Oh, Akiro. Oh. Okay. Yun natin mag-game na ba? Yay! Oh. Mali. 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 Oh. Mali. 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 Bago na siya. Hindi ako pumalo. Hindi pumalo yan. Mali. Oh. Mali. Ang lakas ng kita. Ito yung ginagawa. Oh. Ha? No. Paano si Sasang kawa? Okay, iba naman, oh. Baon. Okay, yan na muna. Tala naman kuya. Alright, mga katupay. Natapusin na naming laro, mga katupay. Masaya ba mga bata? Masaya? Okay, mga katupay. At libre, sana maging masaya din kayo. Lalo na sa mga babae. Wala may pake. 40 pesos na, di ba? Kahit ang bawa na sa school. Di ba? Siyempre, sa ating mga kabayan, OFW, please. Subscribe at masuporta naman ang YouTube channel. Subscribe ka ng subscribe at click na button bell at click all para maging updated ka na i-upload yung video mga katupay at mga palaro at para magbigay saya sa ating kabataan mga katupay. Alright, dito na lang mga katupay. Bye!